what's up mga master? Welcome sa ating channel, Kyrios TV. So, kumusta kayo mga master? At ako, okay lang naman ako. Kita nyo naman, bagong lupit na tayo ngayon. Hindi na tayo magsusombrero pag magbablog. At ngayon, may ipapakita ko sa inyo yung bagong motor natin. Ayan, kung nakikita nyo sa bandang gilid ko. Bagong motor natin to dahil nabili natin to last week. At ngayon medyo okay naman na siya, pero hindi pa siya tapos ma-restore dahil 1999 model to mga master at 2-stroke engine. So ipapakita ko sa inyo yung itsura niya dati at kung ano na itsura niya ngayon. At syempre iti-test drive natin siya. Sasabihin ko rin sa inyo kung ano yung mga engine specs niya at kung bakit ko to binili. So mga master, bago yun, syempre sa mga bago lang dito, like and subscribe na dahil marami pa tayong video na parating at i-upload. At mga master, thank you sa patuloy na pagsuporta nyo sa Kyrios TV. Let's go, pag-usapan na natin itong bagong motor natin. Let's go. Mga master, nakita nyo naman na yung itsura nitong motor dati nung unang araw niya dito at hindi pa namin siya nalinisan, hindi pa rin namin siya nagalaw. So yan, eto na siya ngayon, ganyan na itsura niya. So bali mga master, hindi pa tapos dahil first coating lang lahat ng paint niya para lumabas yung mga dapat i-repair or pakinisin dyan sa mismong motor. So yan, nirepaint namin yung buong kaha, mags, chassis. So, i-rear cam ko na lang mga master para maikutan natin tong motor. So let's go. So ayan mga master, ito na yung bago nating alagang motor. Yan, konting ikot lang tayo. So yan mga master, Kawasaki AR80. So 80cc lang to mga master at 2-stroke engine siya, and then liquid cooled. Ayan, may radiator siya mga master kung mapapansin nyo. Stock carbs 18mm, 6 gear transmission gear. Ayan, 2-stroke siya mga master. At kagaya nito, hindi pa namin namasilyahan or hindi pa namin napulido, pero medyo okay na rin siya kumpara nung unang araw niya dito mga master. Kita nyo naman sa video, di ba? Yan. So 1999 model to mga master, kaya baka ikikip na lang namin to at hindi namin ibebenta. White mugs, at ang diameter ng mugs nito mga master is 17 at 18. So wait lang, may dadaan. Sa mugs naman mga master, ang diameter ng mugs nito is 17 sa harap at 18 sa likod. Ayan, monoshock din siya. Tapos meron siyang connecting link. Ayan, kita nyo naman yung makina niya. Ang liit lang dahil 80cc lang siya mga master. At sa dashboard naman niya, medyo malabo pa dahil yun nga, di pa namin siya na-restore mga master. RPM, speedometer, tapos yung mga ibang panel gauge niya dito. At ano pa ba? Dito naman sa mga switch mga master, ayan, on off ng ilaw niya, tapos high and low. Siyempre gumagana na yan ngayon, dati hindi. Laser, siyempre right and left. Kusina. Dito naman kill switch mga master. So hindi pa namin to napagana. Ignition.
bagong ignition. Yan. So, dito naman kung makikita nyo, meron siyang font ng Thailand pero hindi ko alam kung ano to. Pero lalagyan to ng coolant mga master. Ayan. May coolant yan sa loob. At dito naman yung 2T nya. Syempre 2-stroke to, kailangan ng 2T yung makina. Sa harap, disc brake, pero di pa namin kinabit dahil di pa namin na-refresh yung master brake pump at yung caliper. So be follow mga master. So ayan lang siya. Simple lang, mini big bike style kumbaga. So testingin natin mga master yung bilis nito at kung gaano ba to kasarap i-drive dahil syempre 2-stroke, 6 gear at liquid cooled. So let's go, testingin natin to sa kalsada mga master. Let's go!
So yun mga master, nakita nyo naman yung takbo ng ating bagong motor ngayon. Ayan. Yung takbo niya okay lang, yung lakas okay lang din. Para sa 80cc na motor, malakas na yun mga master. Syempre 80cc lang to. At ang sarap din gamitin dahil 2-stroke, walang limit, wala kang kaba. So yan. Sana nagustuhan nyo yung bagong motor natin mga master. So hanggang dito na lang yung vlog natin sa ngayon. Dahil ito, i-restore pa namin to ng todo. Yung itsura niya ngayon, mas lalo pang kikinis yan sa mga susunod na araw. So mga master, so bago lang dito, like and subscribe na dahil marami pa tayong video na parating. At mga master, thank you sa patuloy na pagsuporta nyo sa Kyrios TV. Kyrios TV, God bless. Thank you mga master. Ride safe lagi. Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we some warriors, they ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on my beat, put on the map, put on my team. Take out every motherfucker in between, know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang, I'm by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't wanna follow me, now I'm in front of this. I